malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and Family, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonya, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang nga to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang nga to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si retired military officer Aguinaldo Obal. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017. Mayroong multiple gallstones. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan nasa radyo napagaling ni Dr. Paragas. Tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. On 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang guma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko, ha? Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ko dito. O nakita ko si Doc Paragas at kampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam ko, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo,
Atin sa inyo ng Very One Web Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. It's Christmas, ligtas tayo. It's a healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, puon kadto sa kondunyan. Pasko na naman, naway ang pag-ibig at pag-asa ay patuloy na dumaloy sa ating lahat. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. At maraming salamat sa inyong lahat, mga karonda, Genuine Store and Fireworks Maker, Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Honorable Cecilia C. Cuarto, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Vanessa Turla, Barangay Ordaneta, Lavisares, Northern Samar. Natividad, Layosa Tuyay, San Vicente Sur, Iriga City. LB Valle, Copra and Coconut Buying. Own and Manage, Lito B. Valle, San Francisco, Iriga City. Punong Barangay, Josefina Comla Peñones, Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Maestrado Crosata and Oida Family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Wilhelm Motorcycle Parts and Accessories Shop, Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. That man will live forevermore because of Christmas Day. Sa darating na Pasko, hangad namin na sana'y ligtas, masaya ang inyong buong pamilya. Isang mensahe mula sa RPN DZKI Iriga at ng ating Bagakaronda, Milton Bolivar, Metro Manila, Barangay Kagawad, Lani O. Maestrado, Santa Cruz Sur, Iriga City, De Villa Store, Santa Cruz Sur, Iriga City, Kagawad Evangeline Valle, Kagawad Mark Joseph Aguirre, and Kagawad Jomar Hapa, Santa Cruz Sur, Iriga City. Rinconada, Prime Fuels, Main at Palsong Bula, Camarines Sur, with branch at Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Manghente Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Jairo, Raf and Abunal, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Honorable Vice Mayor Cecilia Cuarto, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay maligayan. Sa tahaw, nun kadipisila, maawot niya mo ang sa indong kaugmahan, katuninungan, sa maabot na Pasko, asin padagos na biyaya, kan kagtubos, asin paraligtas na si Jesucristo. Mensahe, hali sa mga minasunod. Honorable Roman Guailin F. Ladao Jr., Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay, Juan B. Brina and Family, Zone 2, San Nicolas, Nabua, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter V. Cordero Jr. and Family, San Isidro, Nabua, Camarines Sur.
Attorney Andres Samar Cipres Jr., care of Lydia Samar Cipres. Nancy Panga Blanco, care of Romeo Alcaldeza, Santa Justina East, Zone 3, Buhi, Camarines Sur. Mrs. Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Iriga City, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Marivic Clavillas Mazo, 269, Coral Street, Zone 2, San Isidro, Iriga City. Board Member Shai Noble, 5th District, Camarines Sur. Gemstar Trading, Zone 5, Balatan, Camarines Sur. Honorable Nena B. Bagasbas, Municipal Mayor, Balatan, Camarines Sur. Balatan Fire Station Family, headed by SFO4 Dexter V. Prades, Officer in Charge. Baris Bisan Beach Resort, located at Zone 5, Barangay Kugit, Balatan, Camarines Sur. Managed by Erna Bagasbas. Milestream, water clean and pure to keep you safe and healthy. Owned and managed by Mr. Christian Elio, CP Travel and Tours, and Chat Barbosa Clothing Shop, owned and managed by Charito L. Barbosa. Sa Saint Pugabos, Diyos Mabalos. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa kidney care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-kidney care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang kidney care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa kidney care. Salamat sa kidney care. You care? We care. Kidney care. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis
It's fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luilier branch sa inyong lugar. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Wishing you a Merry Christmas and a bountiful New Year's ahead. A Christmas greetings from Honorable Anton Paro Balyabar and Honorable Punong Barangay Dingdong Balyabar and family, Bula, Camarines Sur, Rinconada, Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur, Municipal Treasurer's Office of LGU Nabwa, Camarines Sur, Honorable Galibayos and Belen Lying In, Baao, Camarines Sur, Engineer Antonio Tony Mendez and family, Construction Division Chief, 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur, RB Ambipera,
Fuel Station, HP, located at Agongtong, Agdangan, Baaw, Camarines Sur. Matinabang, madaling ayatan sa tabang mabuo asin guwapo. Attorney Christian V. Auro and Family. Public Attorney's Office, Iriga City. Arthur Salinas and Maureen P. Salinas, San Vicente Sur, Iriga City. Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan. Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates. Aurel Cadinas, Angustia, Nabwa, Camarines Sur. Thank you. Do you want to welcome the new year with a brand new Toyota Wigo? The La Consolacion College Iriga City Batch 1998 will be hosting its 25th year Grand Alumni Homecoming on December 30, 2023 at the school grounds of La Consolacion College Iriga City. Great prizes are at stake at the raffle draw: a motorcycle, 50-inch TV, and a brand new Toyota Wigo. You don't have to be an alumni to buy tickets. Hit us up on our Facebook page, Laco Iriga Alumni Homecoming 2023, or visit Anteng Silogan to buy your tickets. Sa halagang 100 pesos, pwede nang mag-New Year na nakawigo ka. RBN Radio Philippines Network, DZRL Patak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni waiting na. Radyo bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang kisiki ay. Yung pala dyan. At ang kisiki ay. Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba ka inunong diyan dito sa Iriga? Tisiki ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Easy, tataydo. Easy, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Agko na music. 33, 32. Ay, nako. Perti man, ano? Minsong, perti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na.
Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Mga advocacies na workout din natin ng mabuti. Si Secretary Go, ang daming magiging trabaho. Ay, puta, ano yan? Baka hindi na makapusita sa New Star yan sa Cebu. Pero Cebu, hindi na. Yung kanilang bagong development. But in any event, wala tayong panahon. Parang Nagre-reorganization daw ang Robinson ngayon dahil tinanggal yung top siya. nila. Oo, maraming gagawin. Sa ngalan po ni Paring Joel Lacsamana, si Paring Conrad Manal at si Atty. Trixie Cruz Angeles, kami po ay nagpapasalamat sa pag-aantabay ninyo dito sa ating programang Karambola ngayong araw nito ng Miyerkules. Ito po inyong kaibigan, Jonathan Cruz.